DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkiyon mo sa DZGB. Pingkiyon mo! Damarian, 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 Damarian. Makes my heart Merendal na po, merendal na, merendal na, merendal, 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 merendal. Good afternoon, Pilipinas! Mga Pingkulano, saan man na partikan mundo, kumusta po kamo dyan? makes my heart Mga birthday celebrators natin, good afternoon po! you're my all-time lover. Do it, we still do it Kumusta lamang? like there is no other. Touch by touch. Mga birthday. Ay, June na Police Technical Department. Kumusta po ang mga misis, mga mister? Ano merindalan mo yan daw? Ano yun? Mas maray talaga pag may merindalan. Sa buyuan ang maray na merindalan pagkahapon, Richard, tabagwang. May tabagwang pa sa buyuan. May kwan baga dyan sa Indo, igwa dyan kay Seven Spring na kadakol kang tabagwang. Igwa pa nyo yan. Di na? Di mo na aram chan ko ng tabagwang. Dakol dyan sa buyuan ng tabagwang, an English ka, ang kiss me quick. Kaya baga paminsan pag may barayli, mari parumon, tarabagwangan man ang gahad. Tarabagwangan. Good afternoon, Henry M. Orasyon ni daw tabi ang mga tawong dayo na nakakahadok. Nataman taday kita makahadok dyon. Di na kita nakakahadok sa agong. Sa bagay, gari man ang gan makatakuton. Gari man ang gan makatakuton na day. Orasyon mga tugang sa mga tawong dayo na nakakaagom. Aday nakakaagom. Day po nakakahadok sa agom. Ngunyan ang pangapanahon dahil lang talaga ang COVID, kita mga tugang apektadohon kang kaya kami nagngayo-ngayo tabi sendo ng paghandok talagang pagtaga-kontrolon. Ang paghandok kaya baga delikadohon takamunang kadminaranihon paano na po ko nakaisip kamo kan gigibuhon. Desa nang haradukan buda sa imo sa nang pagtagay milhimilon iyang pong pwedeng gibuhon basta ang paghadok dakat ng ganda pag-iwas-iwasan sa ngapit na panahon. Sa mga mag-aragom-agom paghadok tabi pwedeng pagtaga palapason lalo na mga tugang sa mga magsyuta ang paghadok pagday pagparaturoodon. Sa magsyuta baga kamo mga tugang mga malakawon konsensen haraling pamilya kaya dipisilonon. Magsarabay-sabay kamo magtuparan ka magparahadok-hadokan iyan tabi day padparagibuhon ta dipisilonon. Sa mga magsuryota dapat ang paghadok day na pagparagiribuhon tayan po mga tugang gari pag natuodon. Pag natuodon kita na hadok gari paghanap-hanapon buda nagpunsadok ang sunod kang karapot-kapot tabi ang gapat nagibuhon. Pwede garo na man kita maka-enjoy kundi lamang maka-score kung kaya mga tugang pag nag-ilingan kamong gari makababluyon. Pwede man tabi nan sa imong mas tabi yun sa nampadukoton sa mas nyaman tabi na ang ngabil mapulahon. Yan ang problema di. Pero mga tugang kunday na tabi kimas kumpite na paggutugutan na iyang pwede manggiribohon basta tabi sigurado sa narkamodedin virus na daradara buda day makaulakit sa ngapit na panahon. Kung kita tabi gustong magkiss dapat sa nang pasigurohon. Nakita mga tugang nakasipilyohon buda mga tugang ansat nakahininga lamang kita kung kaya day kita makadismayo sa mga love na gusto tatabing gusto tatabi na surusong kalon. May saro pang request orasyon databi sa mga skilled worker na sa oras ng trabaho sige palimo-limo.
May mga trabahador databi na oras in trabaho sige ang palimo-limo kaya mga tugang hinahagad niya to ngapit na panahon. Ang mga trabahador tabi pwede man na magtagapahingalo dahil man indo pakakumplitohon buda dahil man pakahigpitan kan mga amo tabi buda may sadiri ang mga more manager sa mga palibot niya to sa iba pang mga trabaho sa pribadong sektor. Is no one. Prigo man talagang mga hugak-hugakon minapalingo-lingo na pag-una mo mga tugang nagtatrabaho pero dahil man palanan sa iyang pinagigibo. Pag-una mo bisionon sa computer pero mga tugang nakichat palan sa ka-Facebook niya buda nag-post in Facebook na mga malainon. Pwede man na pagkinilingan mo mailing mo sa iyang computer iba man tabi na mga website an sa iyang pinag-iiling paminsan mariparo mo gari lubot na maitomon. Pag-una mo busy nga ya si Noy. Pahit nga ya ang palagatak sa computer. Salbatan na iga palang kikwa. Iga palang kikachat. At pag iniling mo sa history kan sa iyang ay iba so din naman. www.com When I was Pag search mo sa history, kaya dapat pag search ka mo, pag mag-search ka mo, i-delete nindon history. there's a fire. Tamailingan ngaya nag-search ka ngaya kan www.com. Ang babalik mailing pag clinic mo salbatan makikigan na sana. Rumdumunta mga tugang na ansiring na bagay nakakaraot mga tugang sa digdidan din tao. Lalo na kita po na mga tao mga tugang na nakakatuod kita na maghiling mga tugang kan mga malalaswa sa mga computer. Saan accessibility kan mga kan internet ngunyan mga tugang makaskason. Pero ilingonin do ha, igo palang kipigaapod mga tugang na porn addiction. Pag naadi ka mga tugang sa kakahiling ka iyan, iyan databi permi mong paghahanap-hanapon and there is a problem in the future tayan po ta nagiging magiging magiging ugali na nin tao. Di ba? Pataan mga mahilingon niyang kadaklan databi mga lalaki. Sa mga babayi igwaman pero susog po sa statistics mga tugang iyan po mas dakol ang parahiling na lalaki. Now, ang dapat na ingatan ta dyan, mga kapingki, mga friends, ang dapat na iwatan ta dyan, mga kapingki, ano sa tuyang mga aki, mga teenager. Tabaka, mga tugang nakaukod na magburo-browse dyan, ay ano nga yain ni Papa, ay yan ngayon oy, auto, ini nga ya pa, garahe nga yain ni Pa, noy, nata nga yan ipataarog ini kay ni ayon gusto mo nga kanong ya naggarahe. Nata nga ya taluwas ini nagluwas nga no sulubot so reserba kang sa garahe. Di ba? Ibantayan ta po mga tuga bata ngunyan baga. Ani bang teenager data man nagkakareparo yan. Dito na po nagkakareparo ko ng piga para browse diyan. Barantay ilingon mo Junior nata ta may pigaapon na mina-viral nga ya ang video nin sarong persona. Diba? Nata ano yan? Nata mga tugang ta minakwan, ano yan? Nata mga tugang ta mina-viral ang sarong bagay. Paano nagba-viral? Takarakol ka nagduduruman sa page na ito or sa website na ito. Ilingon mo. Nata nag-viral mga bata kang pigbabareta pa sa radyo lugod. Lalong napaparaot yun nyo. Ningon mo. Iyon mo sa mga istorya ni mga haidin ko. Pinarorita baga bako nabig para salbata na lugod. Si mga tananang careless whisper. Tadadang careless whisper. Ang totoo yun, di ko ito nailing yun. Na-istoryan man sa naukan mga estudyante kang panahon. Pero pag sirip ko, galing nga ako may nagbubo. Di ba? Look at that one. Nagiging curious kita kan mga pangyayari. Pero rumdumunta, sabi ni Monsignor Chris Kasawapon,
Pag naghiling kadaa, mga tugang sa sarong persona na may pagnanasa, pag may naghiling kadaa sa mga persona, mga tugang na may pagnanasa, Junior, ikada tabi nagkakasala mga tugang nin pangangalun niya. Daling mo na yan. Nguso sabiyon, kung ika nagaparahiling ka dyan, mga tugang sa mga malalaswa na bagay na yan, kinakaipuhan tabi mga tugang na kuntuluntaan sa tuya na mga sadiri. Diyan po mga tugang nagkakausa ang pigaabot na addiction sa sarong tao. Good afternoon tabi Macedonian and Pinkers Group, sabi ni Jerel na Aranya. Risa, Austria. Good afternoon po, Mr. Maceda. Chit Pardinian. God bless po. Raymond Montero. Good afternoon po. Asin sa Bilog na Bicolandia, watching from Taiwan. Negre Lustre Manilin. Pabati po kami digdi sa General Trias Cavite. Martinez family. Good afternoon po. Yun man sana pala. Pakishare na lang po kan biyos sa kan mga kwanta sa Facebook. Ibaga, kaya ang internet mga tugang may maray, may bako. Pero aram kitang mga tao baga, aram tamang bagaan sala buda bako ang tama buda sala natatama iling kapakaan. Di ba? Sabi ni Dearest Competente Raimundo, watching, listening from Banbanmat ito Albay. Yan. Shout po sa Padillas family. Yes. Good afternoon po. Di ba? Ito. Sabi kan texter ta, iyuman po sa kong pigngangalas kung nata nag-aarog kayan ang mga tao. At ayun na. Kita nga ng mga tao, out of curiosity, out of curiosity, mga tugang, nagigibo kita nin mga bagay-bagay na minalagpas sa satuya tabi na mga gibo-gibo uro aldaw. Di ba? Kung ano-anong mga piga, di ba? Naiyan po mga tugang negosyo, mga tugang na bagay na. Ano pa mga viral kan mga ilingan indoso. Ano nga nitong mga pigurunan kan mga panahon baga? Mga Maricaries. Ano pa nga nito? Naling mo ito, Richard? Buda Arben? Naling mo ito? Magtuka. Teman nga. Nagkuhan ba nga? Pero hindi mo nang kalukuhan ng tao. Di ba? Ang kalukuhan ta sa buhay ta. Di ba? Oh, okay. Henry, good afternoon po. Tama iyan na pigpapararemind ta ang mga parents ta. Asin ang kapwat nyato ta. Paminsan baga po nakakalampas kita dahilan sa sugot nin karatan. Yes, tama. Ito, another one. Good afternoon po. Ang masasabi ko lang dyan, dapat kaan ang mga internet connections na arogan iban sa Pilipinas. Iyo mo Junior sa China daing nidaaram ko nga ng Facebook Junior. China daing nidaaram niyan. Ano daw kung sa Pilipinas ibanta ini mag-advocate kita mga tugang na ang mga porn sites iban sa Pilipinas. Diba? Ikon yan, iban sa Pilipinas nga, www. Ano nga nito, Chard, tabi? Chard, ano nga nito, Chard? www. Ano nga nito? Baka mas aram na Angel, apo talindo daw. Diba? Diba? Natatanay tabiban yan. Philippines is a Catholic country, majority, di ba? Kuda saro pa, masyado kita mga tugang na mahiwas tungkol sa natataday tayan. Gigibuan kipagi kan gobyerno ta na iban iyan. Mas kahit babagaan yun, mas kasi na presidente. Kung akong magdalaga na presidente kang Pilipinas, ang saro sa kakampanya ko yun, ibaban ko ang mga porn sites. Kung magdalagan man akong congressman o ano, ang saro sa gigibuong ko talagang batas, iban ang mga porn sites sa Pilipinas. Di ba?
Inda kung nata de kinakakaisip ka ng mga congressmen, mga senador, pati ang gobyerno, natata sa ibang nasyon sinda natata sa ibang nasyon sinda nakakagibukaan, ibang estilo kan gobyerno, natata kita junior ta, garubwilong-bilo kita digdi. Diba? O yan tabi, mga tugang ang gusto niya tong ihapot, mga tugang, tagari, namamali siya ko, nakakalagpas kita. Mali lang ha. Hello, good afternoon. Yes, sir. Good afternoon. Ay, mayang palion kan mga politiko yan, mga porn site yan. Asinda, mawaran man sila mahilingon. Ay, baga. Migo. Very bad. Very bad ka. Bata may mga, Very may good ka. mga gobyerno tao, bading pa sa iba. Very bad. Latas-lantak. Mga amigo. Tarawayon ka. Diba? Sige, bye. Iya, thank you. Natayan man ang junior ta. Nata pala. Ano ining mga advocates na ini na ang kampanyata iban iyan na mga porn sites na yan. 0 porn sites mga tugang sa Philippines. Is it impossible to do that? Impossible. Is possible yan, Junior? Nata. Iban mo yan. No porn sites sa Pilipinas. Diba? Sabi ni Arvin, kanya mananggan, pwedeng dae. Diba? Ilingon mo, maski sisay mga tugang natitintaran, ilingon mo sa saro na reliyosong persona, ba't naroon naman dito na so, naimbitara na maging speaker baga junior, naka-onso, laptop niya, naka-connect sa PowerPoint, nasa screen, LED, LCD, LED na. Ano ka, ang biglang pag-on sa screen junior, nailing baga so, kaya ako nanggad Arvin ka na ako nagtuturo Arvin. Dahil ako iba yung PowerPoint na ngayon, nakatakon tolo, bibog tako pag nakauna sa laptop ko. Observer. Ang style ko kaan, bukasan mo sa laptop mo. I-check mo muna. Ano nga yan? Yung topic tangon yan. News gathering and reporting. Yan. Yun mo na sa PowerPoint presentation mo sa laptop mo. Tapos, saka mo isaksak. Nganing pagluwas duman sa LCD projector, automatic. Kasi kalbata na. Baka pag-un mo. Iba so, mailing kan mga estudyante. Sabi ka, maray kung sa iba, ay wow sir, yun na sa klase ta sir, ipadagos na po yan. Di ba? Yung katan, an aksidente baga, ilingonin do ha? O di pa? At naroon naman, ganoon na, imbitaran siya sa sarong eskwilan sa Manila, pag-unya kang PowerPoint niya, salbata na, iso na iling talaga sa screen. Mga nakabikini daa, ako na sinibot ki, mo pa ito na. Kaya ako nang gadpil, ako pasiguro nang gad. Naimbitaran ka mag-oro speaker ka, maimbitaran ka magturot, magturo lecture ka. Ay, di mo kan, i-on ko muna ang inot sa laptop ko. Pagyaw na, i-on mo na, isaksak mo na. Ang kalingawon baga, Arvin, di ba? Ang kalingawon baga. Tandaan mo, iba ka magturo ka, Arvin, ha? Di ba? O, ni pa, mga tuga kan. Sumunod ako dyan charger tabi, charge. Sabi, nag-comment sa Facebook, baka nag-comment. Ay, Jesus ko kita bayat. Ang kalingawon nin tawo. Bakong iyo mga kaping-kapingki. Ito, sabi ni Jeffrey Santos, kahit iban sa Pilipinas yan, sir, yung iba magpapalit lang ng VPN, Virtual Private Network. Ganyan ang ginagawa ng iba sa China, kaya nakakapag-Facebook. Pwede pala na yan, Chard. Ako, ay, tibaga ka. Pwede na, Arvin na, pwede.
pipalikan man sana. O di bali. Sa kaming director magpalit kaan, mag-open kan, di na kami makakailing. Diba? Diba? Thank you, Tabi, sir. Jeffrey Santos. Tama ang point mo. Ito. Sabi ni Dearest ito. Babati nga sa pamilya Manila. Marilla pala family. Sabi ni, ano yan, sabi man ni Dearest Competente Raimundo, gari sir makasupugon. Ayun mga. Ladies and gentlemen, good morning. Good morning, students, friends, and other guests for this morning. Our topic is about ethics in journalism. I'd like to share with you my PowerPoint presentation, and let me, for a while. Click. Pag-click mo, biglang lang i-block duman. Nakabikini ng ganda. So, nag-oral sit na. Anong gibo? Wow, sir! Very... Di ba? Ata, ay sus ko baya. Kita, an kasalaonin tao at sin ang kalingawon. Alan Buema. Watching from Biracatan, Duanes. Good afternoon po sa imo. Yung baga, class, good morning class, good morning sir. Okay, so let me discuss to you this topic. It's all about documentary, broadcast documentary. Okay, so I'm going to show you a video, and after which you're going to critique the video presentation. Yan. Pag-play mo ng God, anahiling kan mga aki, patikim ng pinya. Di ba? May danger paminsan. Kaya, kita, kamo, ika ako. Nung ka na magpaparo-oro, install ka dyan, junior, nin mga malalaswa na mga video sa laptop mo. I'll tell you a story. Ang sa kuyang padihon, barkada ko talaga yon, pati cellphone, barkada ko. At nag-share sa ko yun, talagang na-leksyon sa kaito yun talaga. So akin niya nagari 7 years old na lalaki. Sinugo niya. Ngayon, hilinga daw nga tabi dyan sa laptop ko ngayon, so arog nga niya ka, file name nga niya, arog ka ini. Tapos nga niya, basahan mo daw nga so introduction nga dyan, ta. Kaya po ang ko nga sa office. Aw ano ka an junior. Pag di na ko akan aki. So akin, nagdo-discover. Para puro pindot sa mga buro video. May nabo ka sa na video junior. Nagyapo na sa akin niya, Papa. Ano nga yan? Ano ini papa? Ano yan, oy? Makaskason papa. Makaskas. Ano? Parang ka daw nga sa ko. Ibaso na dadagog niya. Sabi niya na sa akin na, iyo pong isara mo. I-close mo lang ang laptop mo. Look at that. Totoo na nangyari. Tabi yun. Totoo nangyari yan. Sabi kan pa diyong ko. Phone nga niya kahit pa di. Grabe nga ang pagbasol ko sa buhay ko. Grabe nga ang pagbasol ko sa buhay ko. Naisip na da junior. Number 1, so aki niya, aki pang isip. Maringa talalaki. Number 2, pag nakula ka ito, maricol kan aki, ano ang respeto na itatao sa iya kan aki niya sa pagkatao niya kidireksyon sa mga arog itong bagay. Diba? Ano ang itatao niya na paliwanag sa aki niya na arog ka iyan ang pigigibo niya asin nagigibo niya sa siring na bagay. Diba? Kaya po kita mga tugang na nagdadarangog. Yan ang mga cellphone na andyon nyo. Ang mga cellphone na ini, nanggat, pina-installan bagay ni mga buro video, di makukuha mapa-install talaga. Diba? Kan baga, an aksidente. Hello, Sir Henry, tama ka po talaga. Lalo na, lalo na po ang mga taratao mag-download without the consent of parents. Dapat po talaga mabantayan sinda. Okay? Sabi ni Joshua Vallespin Aguilar,
Pa-shout po kay Paijo Kanulag, Bagong Bayan, Daraga Albay. Tapos happy birthday po sa aki niya, tabi na si Jason habang nagdadangog kan sa imong mainit na bareta. O Jason, happy birthday tabi sa imo. Ah, happy birthday. Tayo mo tabi Jason. Enjoy noy. Happy birthday. Okay, shout po sa mga taga Sarawag Puruksik, si Zelina Kamo at si Ate Jo Kamo. Okay, another reaction. Hen, tama po yan na pigistorya mo talaga. Sarong bagay na dapat niya itong daipagparagibon. Hello sir, tama ka po talaga. Ay, nabasa ko na ini. Nabasa ko na ini si Baymax. Ay, si Madam, good afternoon tabi Madam. Ni Maiski. Tama ka po talaga, lalo na mga aking ngunya na taratao na mag-download without the consent. Yes. Ay, I'm Claire. Good afternoon po. Naalala ko nanay ko, sabi niya lagi, blessed are the clean of heart, for they shall be see God. Sabi ni Dearest Competente. Sabi na kanina niya, blessed are the clean of hearts, for they shall see God. Iyo mananggad. Adi, iyo mananggad. Okay, now. Oni pa ang saro dyan na gusto tang i-share bago kita mag-commercial. Reminds us of you. Tabi, oni pa ang saro tang gustong i-share. Ngunyang baga dyan yun, usan mga virtual. Adi, mga virtual. Ay, nag-meeting, virtual. Please avoid mga intriguing and bad utterances pag nasa virtual kita. Nata, there are times po na nalilingawan ta na naka-open ang microphone kan virtual ta junior. One time, nag-attender akong sarong religious meeting. May nag-join, nalpanlingaw sa junior, naka-on sa microphone niya, nagkukuro, kanta siya. Sasaro na, imagine nagdadangog ka kay religious, gathering, tapos, naka-on sa microphone kanhampang mo, nagkukuro ka, oh my papa. Di ba? Now, ang masaklap dyan mga tugang, kung may mga utterances kita, nag-virtual meeting ka mo, nagdi-discuss ka, nagtaram ka man, napanlingaw ka, nakaili mo na off sa microphone mo. Nakataram ka baga kimalain, duman sa iba, kung si sa amping tataraw, manya kapatal-patal, manya kung kainio. Without you knowing, your microphone is, intentionally, mga tugang, open. Ay, unintentional pala, naka-open ang microphone mo. Bako may problema kita, Junior. Kaya, one time, na-imbitaran ako so thesis baga? Ano nga napod kaan? So thesis, virtual baga, mga thesis ngunyan, ma-virtual ka. Virtual. So, saro nanggad, Junior, nanggad na. Bata, di ko na istorya lang. Sarang panel. May malait na tinaram talaga. Ang tinamaan, Junior, advisor. Saka baga, ini mga tugang tip. Madam Claire, hi Ma'am Claire. Nagmamasteral ka tabi, Ma'am Claire, o nagdo-doctorate ka na. Junior. Iwas kita, di ba? Mga teachers, tabi, na may virtual class, Junior. Kamu man na mga estudyante na nagkaklase online, nag-virtual class ka, tabi, Arvin? O si Ika Arvin, nag-virtual class ka? Google Meet? Iya ba? So, teacher mo na, iling mo ka mo. Deka, nugad, i-off so, camera. Ang nailiman ngaran sana. Ang mga estudyante na iba, mga tugang, naglalakaw-lakaw, nang nangiturog nga na iso iba. Apo na kibigla, nagmuha-muha sa mata. Plus, please open your microphone or your camera for picture taking. Pag open kang camera, Junior, may ilang mo nagmumuha-muha, nangiturog.
Diba? Ini ang mga simpleng tips, mga tugang sa satuya na mga samno sa pagkabuhay. Pondo man sa mga sites, pondo sa mga manners, mga tugang pag naka-online, etc. Dapat po niya to, mga tugang na riparohon, ang arog ka na bagay ta. Without us knowing, naka-on pala ang microphone mo, mga tugang, nadadang niling mo, aling ano ha? Ano nangyari duman, Arben, o Richard, sa kuwan? Sa Tarong Kapitan? Ano naman mo ito, John? So, si Kapitan. Si Kapitan. Iyaon sa barangay hall. May relasyon pala duman sa kasarabay niya sa council. Oh. Nakaon pala. Baka virtual meeting ito. Nag-virtual meeting baga sina, di ba? Nakaon pala. So, camera duman sa laptop niya. Ako na naka-broadcast sa bilog na naka-link duman sa virtual na si Kapitan Boda si ay, pre, oy, kagawad. Ano ito? Si Kapitan bagay ni. Ano? Linga oh. Nagano? Ay, linga. Ay, nag-urig-urig si Kap. Di ba? Mga time na day mo tabi aram. Di ba? Ito din, dito Aram Junior. Ako dito, unexpected ito na. Pag-una mo, naka-off ang camera mo. Diba? Ata, sus ko. Kita nanggad pa siguro kita may mga tugang ta. Pag nawa one time kita, dakula tabing embarrassment sa satuya gabot. Ito, good PM, sir. Maski dahil na po haliw ang phone, depende yan sa mga tao, dapat disiplinado sa arog kaan na bagay. Yan. Ang marauton, ito, sa diri mong iskandal, ang nag-appear sa laptop o sa rupa yan. Nagsadiri ka mang kiskandal, rinikod mo sa laptop mo, ili nga sa mga, ano naman, so saro na TV ang kurbaga, naggibog-gibog ang buhay niya, ili nga na yan. Diba? So saro pa na sa programa kan television, sus ko. Hello? Hello po, sir. Hey, Yes, sir. Good afternoon. Mapatawlong lang sana, Sir Hentabi, sa APIC. Nata, anong gibunta sa apik, tabi? Ano po, Sir Hen, bali kaya naputo lang kami ng kuryente nung Martes pa. Okay. Pero nakabayad naman po kami. Oh. So, bali, hindi pa kami kikabitan. Nakakuha na po bali, kamo, nakakuha na po kamo, naka-apply na para sa reconnection. Opo, nabayadan na din po ito. Iyo. Ano po ang tuga sa Indo? Sabi daw po kang Martes, pagkabanggi, kakabitan lang daw po. Nagtubod po kamo dumaan sa tuga sa Indo. Iyo po ang sabi duman sa taong nakaistorya ko doon sa pagpuli ko sa boarding house po, kaya yan. Iyo. So, tapos hanggang ngayon, wala pa sir rin. Hindi pa kami Iyo. kabitan. Kung ako ika, di ako nagtubod duman sa kauron mo. Diba? Araw kaya ni Boseng ang gibon. Boseng, araw kaya ni Boseng. I-text mo po sa kuya. So primero, nga account name mo na. Diba? Account Ano yan, sir? name. Ano? Tapos, tayo ko mababasaan sa ere. Account name, address tabi. So exact address ta. I-forward ko po duman. Basta sigurado ka po sir na nakabayad na kamo ade sa reconnection fee. Opo. Sige. I-forward ta sa mga kabidbid ta naman, tabi, mga baka lamang ma-remind. Iya po. Nag-follow up na po kamo duman. Nag-follow up na po. Kasi nakitawag lang po ako, sir. Iyo, nag-follow up na po kamo. Yung ano, sir, tadi ko nakukontak sa nagabayad dito sa Muya. Amo na nga ni. Araw kayo ni. Dapat kayo po ang gusto kompletong date. Sungaran, account name, address. Pili ko pa ka pong matabangan. I-forward ko po duman sa APEC. Diyan po, sir, sa Lacandula Drive, dito sa Legazpi. Oo. Madali lang. Ano, i-update ta ka. Ano pong pangaran, sir? So dyan sa Lacandula? Oho. Tapos, so di sa may bunot? Sige. Pero, kaso rin patabi ka mo nag-apply, na-approve so reconnection?
Martes? O sige po. Lakandula drive ang address, Gugun. O sige po. Tayo ko ang kutabi, ha? I-forward ko po naman, ha? Sige po, welcome. Alright. Yun na. Good afternoon, tabihin. Tama iyan na pigdidiscuss mo ngunyan. An maraotong kasi kung sa diri mong iskandal, nag-appear sa laptop, o saro pa ito. Kung no rin mag-deadline, maghulog kan Jim's Coffee, ay, ihulog na po nindong yan, tang raffle baga, July 24. Sabi kang kaorong taga James, 3 days before tabi, kuko anunso Jim's Coffee. So, 3 days before the deadline, kuko anon tabi, so, mga entries nindo. Sabi yo, maghulog na po kamo digding. Happy 50th birthday sa agong kay Romeo Valderrama, bagong San Roque, Santo Domingo, Albay. Okay? Now. Hen, good afternoon po. Tama iyan na pigdidiskutir mo. Tangon yan talagang mga panahon masyado kitang buwelo sa Pilipinas, nakakaraot paminsan. Nailing mo si Ini man na. Pasira mga ni Jerel. Nyan, saro pa yan. Ang paghiling ki pornography, masasabi daw na loyal sa agom. Ini ang saro sa kanunta, Junior. Di ba? Nataman ta mag-iiling ka kaiyan. Di ba? Why are you, ano yan? Nata matitintirang ka pa na mag-iling kaan. Ang hapot niya, masasami mo daw ngayon na may loyalty kita, may loyalty sa agom. Iyo mananggad. Ano? Iyo mananggad. Iyo mananggad. Di ba? Iyo mananggad. Ay, Jesus ko. Anyway, mga tugang oras natin, sa pagbabalik, ay may nanggana pa lang kita sa mahiwagang tanong, ano? Kang Martes. O abangan nindo, ha? May nanggana pa lang kita sa mahiwagang tanog kan Martes. Peter Robert sa Cone Angel. O ito, nababalikan tago siya ng gana. Mga tugang sa mahiwagang tanog, tabi. Makalipas lang kan mga patalastas, 3:46 na. An oras hatod sa Indokang San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. Inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Spaghetti tayo, Enrial ang pasta ko, Enrial, Enrial, Enrial. Sarap
sa maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 51 CA number 071 series of 2020. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels, ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Ituloy ang pagiging champion, mag-Milo everyday. Milo. Tuloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with provenance of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gawat na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby na ibagan na
Alright. Oh. May winner kita ka Martes. Ano? Tawara man kita kasapon kita nog. Uni po ang tanog na pinadangog ko sa Indo. Sana nagdadangog sa winner ta. Ngunya na alapon. Uni po sa tanog. Oh. Uni po sa tanog. Ito. Ini. Yan. Ulit po. Ulit. Again. Yan. Iyan po mga tugang sa tanog. Ano? Now, ano po ang tanog na ito? Ang tanog na ito mga tugang, bako po ito electric dryer. Ito so nagsimbag electric dryer, general. May sumining bag po nin tama. O ni ha, ay sa pinadala sa kuya ni Ate Angel. Ay sa pinadala sa ko ni Ate Angel. You are my angel till the moon pray. You are an angel from above. May nagsimbag ka sa hapon, kan Martes. Uni may tama sa online. Ang pangaran niya, Arlene Loterinia Abrera. Ang simbag niya tabi, hand dryer. Electric hand dryer. Yan baga na so, pagka-CR mo baga, mga yan naghanaw ka dyan sa mga restaurant. So, iirara mo sa kamot mo, tapos may blower na makusog na mainit-init. Iyutabi ito, mga tugang antanog. Ito po, rinikod ko dyan sa baba. Tagwa kami kayan. Lol. Dapat pa lang ulog to. Dahil na kita magparangarak ka kaya. Anda taram sa sala. Lol. Uyog-uyogon mo deko. Ignorant ako kan term na yan. May tinex ako na makaulog. Sinimbag ako kan so nag-text back ako. Lol. Inapudan ko. Ano nga yung gusto sabihin mo kang lol? Napikita naman akong ulol ako. Ay bako man niya kanya sir ulol? Laughing out loud pa ng lol. Lol, oh. Ito pang tamang simbag, electric hand dryer tabi. O di, ano daw kung naghihiling in, ta sa Facebook siya, ano daw kung naghihiling ini Angel na winner ta, bantayan mo tabi, Jill, kung mag-message, ade. O, ikatabi, Madam Loterinia, si Madam Arlene Loterinia Abrera, may picture ka pa. Tiyo, maputi so picture ni Madam. Ika po ang winner key, 100 pesos. Hello? Ako po, tama si Arlene Abrera Loterinia. Taga saan ka po? Basyon Daraga. Oh, Madam, ano so eksaktong paka-text mo tabi kang kasuhapon? Ano so basa daw so eksaktong text mo sa PCGB News online, duman sa Facebook Live? Sir po, sabi ko sa rin, ulit po. Ano po? Basahan daw sa text mo duman kung ano. Sinurat mo. Tama ito, Sir Hen. Ano nga na iso eksaktong... Hand dryer. Iyo, ano po sa eksaktong tinype mo duman sa... Electric hand dryer. Dede, ano sa eksaktong tinype mo? Ulitin mo sa eksakto mong tinype. Duman po sa ano, Sir. So sabi si JB News Online, baga nag-type ka, di ba? Ano so itinype mong eksakto? Yun tama ito, Sir Hen. Kung yan, an electric dryer. Madam Evelyn, sarap panghapot. Ako rusingon taka talaga. Sarap panghapot, Ma'am Arlene. Sarap patakurot ang panghita mong sarawayon ka. Ano ang tinype mo? Ata, igwa ka kipirmer nga. Sabi mo baga, Sir Hen, anong sugpunduman? Ang simpag sabi, hand dryer. Iyan! Iyan ang gusto. Kaya, you know what, Madam Evelyn, anong aran mo nga ni? Arlene Loterinia Abrera. Aram mo kung natapig hapot ulita daw si eksakto mong tinex. Ulita daw. Ulitan mo.
Ang sipag ko tabi, Sir Hen. Sala. Ang electric, hand dryer. Sala tabi. Ulita. So tamang pagka-type mo. Ulita. Ang sipag ko tabi, hand dryer. Yeah. Alam mo kung mapapigahapot ka? Papa. Gusto kong patunayan so credibility mo na ikatabi si Arlene Abrera. Yan. Di, ako, sa kagurangan ko ng ini, mas gurang ka sa ko. Kaya magkumalan si, araw kayo ni Manay. Alat-alatan mo, sulod mo na 100 pesos, ha? Yo, ay, hello? Nawara, lugod, so kauron ta, pangyayari, nawara o naputol. Ano nga so number ka ito? 5173. Hello, Manay Arlene? Apo, sir. Ayun, alat-alatan mo, Apo, sir. Yo, tapadaran, taga 100 pesos na load. Taga saan ka po palang giraray? Taga saan ka? Salvation na talaga, sir. Salvation, daray. Mayagom ka na po. Igwa po. Pirang aki. Kapat. Kaya daw ako. Medyo mahiwaso na ang sa imong pagtaram. Siyago mo, hain, siyago mo. Wala din, sir. Hain. Hain, siyago mo. Sir, nagkatrabaho, sir. Sain. Tanaga. Kumusta pag nag-uli siya? Kumusta ka mo? Okay lang. Haloy ka mo na nag-ilingan? Permi man, sir. Pirme? Oo. Takon mga sambulan bang na nag-ilingan? Ang pag-uli baga, magayuro na di? Permi man, sir, nag-uli. Congratulations. Salamat. Okay, salamat. Thank you. Bye-bye. Alright. Okay, mga tuga ko. So winner, nagparita, nagdadangog siya. So winner, tango niyan, Angel. Adi, maray man ta nagdadangog. Alam mo, Angel, ang mga technique, Angel? Para maaraman ta kung totoo sa apod. Ano kan mga technique? Diba? Salamat. Goodbye. Iyan po ang Pinky on mo sa DCGB. Mabuhay. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer